labas kami ng bahay, guys. Mamamasyal kami sa labas. Magpapalamig lang. Pero gabi na dito. Pero maliwanag labas. Punta kami sa ilog. Tinatawag na lake. Kapag summer, pwede kang mag-swimming doon. Free. Meron din silang free parking. Tapos mga lamesa na pwede mong lagyan ng pagkain ng baon. Help me remember you. Oj, you parked at den. Isa to sa mga lake na pwede nyong pasyalan. Dito guys, pwedeng mamasyal. Ayan oh, may mga table. Lalo na kapag summer, maganda dito. Oh, may libreng bookshelf. Kapag summer, tago nyo lang dyan yung mga libro nyo. Oh, safe. Minutes later. A strange dog. We just find it here in parking. He's kind. Hi. Small supermarket. Many minutes later. First time namin guys magte-take out ng burger dito sa Norway sa fast food. Hi. Then we can park and watch. Ang step 3 guys, antayin mo dito sa parking yung take out mo. Yung drop na lang nila. Nej, den tok jeg ikke, men det kostet 178. Hva er den husker du? Cheeseburger. To doble cheese. Takk. Ito na ang aming take out. Yeah.
Gutom kami guys, mag-ikot-ikot. Kaya kumain muna kami. Burger. Take out. Kasi sarado baby yung dine-in nila. No, it's okay. Some people are going. Yes, please, but it was wrong forward. Dito guys, sa Norway, uso din naman ang apartment. Kasi sa apartment, hindi ka na maglilinis kapag may snow sa ka, kapag summer. May babayaran ka lang ng tagalinis. Pero kapag matyaga ka maglinis, tapos gusto mo ng mas malaking space, bumili ka ng sarili mong lupa. Ayun, magpatayo ka ng sarili mong bahay. Yun nga lang, mas maraming matrabaho. Kasi ang dami mong gagawin kapag winter, maglilinis ka. Tsaka kapag summer, maglilinis ka pa rin naman. Magagaas si boyfriend. Dito halos lahat ay walang bantay. Itap mo lang yung card mo. Self-service ba? Masyadong malamig sa labas. Mahangin kasi. Hihi! Ayan, may ibang customer. Magagaas din siya. Hindi lang kanyang sasakyan. Ayan guys, gabi na. Kadarating lang namin. Yeah, I will bring it. I'll fix.